Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigbisin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitahan na Kababayan ang maaaring nagmulak makakuha sa ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Magandang araw po sa inyo. Ika-14 na anibersaryo na po ng CLTV ngayong Mayo at marami po sa inyo ang bumabati sa aming himpilan. Maraming salamat po. Maraming salamat, hindi nyo kami iniwanan. Mula sa unang taon namin sa ere noong 2007 hanggang ngayong ika-14 na taon ng CLTV ngayong 2021, nandyan pa rin kayo. Ipinagdiriwang natin ang ika-14 na anibersaryo ng CLTV na tigib ng pag-asa sa kabila
ng pandemya. Mula nung 1 taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating rehiyon, sapagkat napakadelikado nga naman ng panahon. Nang dahil sa COVID-19, bumilis naman din ang paggamit natin ng modernong paraan ng pag-broadcast. Digital na ang pagbabalita. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami. Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kanya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli, maraming salamat po sa inyong pagpangkilik at sa inyong pagbati sa aming ika-14 na anibersaryo. Mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Kalungkuran kong Pampanga, pangako ko keka, manggamang kingalananga, pakalingapan daka. Kaluguran kong Pampanga, magmasabal ko kaya. Ngengeni kapilan pa, pakilaban daka. Kinbagyo at unos, kinkabilyang makalulus. Edaka, lakwan kang kapilan, balen kong pagkamala. Ave-ave tayang isagsading krusada, sumulong yaing Pampanga. Ave-ave tayang isagsading krusada, sumulong yaing Pampanga. Kaluguran kong Pampanga, Kalungkuran kong Pampanga, pangako ko keka. Manggamang kingalananga, pakalingapan daka. Kinbagyo at tunos, kinkabilyang makalulus. Era ka na
Kabalen, kabalen, kabalen. Ave-ave tayong isansaging krusada, sumulong niyaing Pampanga. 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 My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs. Also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 46 katao nasawi dahil sa COVID-19 sa Tarlac sa loob lang ng isang araw. 69 na bagong kaso ng COVID-19 na itala sa syudad ng San Fernando, Pampanga. 75 million pesos na pondo ilalaan para sa repopulation ng baboy sa Central Luzon. At pagtatapos ng pandemya, hiling ng ilang Muslim na nagdiwang ng Eid al-Fitr sa City of San Fernando. Maya Pabingit, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito naman ang ulat ng pambalitaan ng CLTV News. 69 na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa City of San Fernando, Pampanga sa loob lamang ng isang araw. Ito ay sa kabila ng kaliwat ka ng pagpapatupad ng iba't ibang quarantine protocols sa lungsod. Samantala nangako naman ang City IATF na aayusin ang sistema ng kanilang vaccination rollout na inulan ng batikos online dahil sa pagkukumpulan ng mga tao. Narito ang ulat ni Rainiel Pawit. Kahit na nagkaroon ng aberya sa pagpapatupad ng tamang physical distancing sa araw ng COVID-19 vaccination, matyaga pa rin naghintay ang 69-year-old na si Aling Delia Tuazon sa Heroes Hall sa City of San Fernando, Pampanga upang makatanggap ng bakuna. Para maging ligtas lang, para matapos na yung ating problema. Mga senior, magpakuna na kayo kasi mahirap magkasakit, lalo na COVID. Nitong May 12, inulan ng batikos ang proseso ng vaccination sa lungsod dahil sa kawalan umano ng maayos na sistema na nauwi sa hindi pagsunod sa physical distancing. Upang maging maayos ang sistema sa rollout ng bakuna, humingi na rin ng tulong ang City Health Office sa Public Order and Safety Coordinating Office para sa karagdagang 15 city marshals. Nakiusap din ng City IATF para sa koordinasyon ng mga babakunahan. Iwasan umano ang pakikipagsingitan sa pila na nagiging rason ng gulo. Gayunpaman, patuloy pa rin ang vaccination rollout para sa mga senior citizen ng lungsod. Higit 3,000 nakatatanda na ang nakatanggap ng bakuna. Sa kabila ng kaliwat ka ng quarantine protocols, patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa San Fernando. Nitong May 12, 69 ang naidagdag sa listahan ng active COVID-19 cases ng lungsod. Sa kabuuan, 4,225 na ang naitalang kumpirmadong kaso sa syudad. 786 ang aktibong kaso, 3,338 ang gumaling at 131 ang namatay. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang balita, 46 na individual sa lawigan ng Tarlac ang binawian ng buhay dahil sa nakamamatay na COVID-19 sa loob lamang ng isang araw. Naitala ang 46 deaths nitong Miyerkules, May 12. Nasa 1,762 naman ang bilang ng aktibong kaso sa lalawigan. Sa kabuuan, umabot na sa 5,662 ang total COVID-19 cases sa Tarlac, kung saan 3,642 dito ay pawang mga recoveries na. Sa pagbabalik ng CLTV News, 75 million pesos na pondo ilalaan para sa repopulation ng baboy sa Central Luzon. At barko ng Chinese Coast Guard na mataan ng BFAR at Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naungunang balita. Sa selebrasyon ng ika-14 na anibersaryo ng CLTV, handog namin sa inyo ang mga programang tiyak niyong aabangan. Mga balitang maghahatid ng totoo at tamang impormasyon mula sa pinagkakatiwalaang CLTV News. Mahagi na yun ang lakas po ng Kaya ang pakiusap ng lokal na pamahalaan, sumunod muna. Usapang business. Paano nyo nagawang umasenso ang Mekeni naging international range? Kulturang Kapampangan. Ating kaming kay uling, Kapampangan kami. Local events.
dahil po sa COVID-19 pandemic. Public interest. Kung itatanong natin ang mga tanong na hindi kayang itanong ng iba, At mga isyung panlipunan. Huwag maging bulag, huwag maging kimi, huwag maging pit. Samahan ninyo kami sa TV, sa aming website, at sa social media. Dahil ang CLTV, mapapanood anytime, anywhere. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Hindi bababa sa 75 million pesos ang inilaan ng Department of Agriculture Central Luzon para punduhan ang recovery efforts sa hog industry ng rehiyon. Ito ay matapos deklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang state of calamity sa buong bansa dahil sa pamembeste ng African swine fever. Paalala naman ang kagawaran sa mga local chief executive maging resonable sa paglalabas ng pondo para sa mga programang itinutulak sa kanilang bayan. Narito ang report. 12 rehiyon sa bansa kabilang na ang Central Luzon na may malaking produksyon ng baboy ang tinamaan ng African Swine Fever o ASF. At sa halos 2 taon, simula noong unang maitala ang kaso ng ASF sa Pilipinas noong September 2019, ang matagal na hiniling ng mga nasa industriya ng agrikultura sa pamahalaan na pagdeklara ng state of calamity ay nito lamang May 10, 2021 na pirmahan ng Pangulo. Ang Pilipinas ay nasa ilalim ng state of calamity dahil sa South African swine fever outbreak. Nilagdaan kahapon May 10 ang proklamasyon number 1143 na nagdedeklara ng nasabing state of calamity sa buong bansa sa loob ng 1 taon unless earlier lifted or extended as circumstances may warrant. Sa punto ng chairperson ng Samang Industriya ng Agrikultura na si Rosendo So, unang dapat ayusin ng Department of Agriculture ay ang programa kung papaano makabawi ang dati ng nalugi. Mula sa isinagawang depopulation noon sa mga alagang baboy na limitado lamang umano sa 20 heads sa kada nag-aalaga ng baboy ang binayaran ng gobyerno. Dapat yung babayaran na mga baboy, hindi lang yung may alaga na 20 heads pababa. Ibig sabihin kung ito is dati kasi alam ko yung Central Luzon maraming hindi nabayaran na 30 heads. Na kasi sa isang inahin sa 2 inahin pwedeng manganak yung 2 inahin 10, 20 na yan. Umaasa rin sila sa ilalim ng state of calamity ay mapabibilis ang pagbigay ng ayuda at huwag umano silang gawing parang alkansya o hulugan na walang katiyakan sa makukuhang suporta ng Department of Agriculture. So yun dapat ang direksyon na yung pagbayad cash kagad, no? Kasi dati umabot ng 8 months, 9 months pa. Ngayon dapat mas mabilis na pwedeng ilabas yung pondo kasi state of calamities na mabayaran yung matatamaan ng ASF. Yun ang nakikita natin. Tugon naman dito ni Department of Agriculture Region 3 Director Crispulo Bautista Jr., may inisyal na pondo na 75 million pesos ang kanilang tanggapan. Hindi para bayaran ang mga nalugi noon, kundi para sa programang repopulation ng mga baboy. Mayroon nang nai-release sa amin na 75 million for repopulation. So, hindi rin kami basta-basta makapagbigay ng mga biik sa ating mga backyard racers hanggat hindi nagdi-declare na i-set free yung locality.
Hindi nabanggit ni Director Bautista kung ang maximum na 20 heads kada hog raiser ay madaragdagan pa sakaling tamaan ng ASF. Sa kasalukuyan ay inihahanda pa umano ang implementing rules and regulation dito sakaling may pagbabago. Sa programa ng repopulation naman ng baboy sa Central Luzon, inusisa namin kung sa kasalukuyang pag-aaral ng DA ay may lokal na pamahalaan ng may inisyatibo na palakasin ang industriya ng pagbababoy. Sagot ni Director Bautista. Wala pa dahil in coordination with yung mga local government units natin, yung mga veterinaryo natin, medyo natatakot pa sila eh. Dito sa Pampanga, sinubukan din kausapin ng CLTV News Team sa telepono si Board Member Attorney June Canlas na siyang pinuno ng Committee on Agriculture sa Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga. Bagamat na pag-uusapan na umano nila ang state of calamity na idineklara ng Pangulo, pagpupulungan pa lamang umano nila ito para mapaglaanan ng programa ang ilalabas na pondo ng Kapitolyo. Actually, to be candid about it, papasok ang proclamation ng Presidente. But of course, whether ating proclamation wala, there are always biosecurity measures that we constantly monitor nung implement na lang rin katamong hog raisers tamo, especially the ASF, bilihin yung Pampanga din eh. Sa ilalim ng Proclamation Number 1143 o ang State of Calamity na idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte, bukod sa pondo mula sa national government, may go signal na rin ang mga LGUs na gamitin ang kanilang calamity fund para tugunan ang problema sa ASF. Sa higit 2 taon, 3 milyong populasyon ng mga baboy sa buong bansa ang tinamaan ng ASF. Sa kabuang halaga nito ay 100 billion pesos. Isang malaking bagay na nakaapekto sa ekonomiya ng bansa na nag-ambag naman ng malaking inflation rate sa hindi bababa sa 20% inflation sa pagkain ayon sa PSA. Paulo G. Santos, CLTV News. 3 barko ng China ang muli na namang namataan sa loob ng West Philippine Sea. Itong unang linggo ng Mayo, nasa bahagi naman ang mga ito ng Bajo de Masinloc sa Zambales. Ayon sa latest report ng National Task Force on West Philippine Sea, 287 na Chinese maritime militia ang nakakalat ngayon sa West Philippine Sea. Ang detalye mula kay Rainiel Tawid. Holding 3 unidentified foreign vessels at the vicinity of southeast of Sabina Shoal. This is Bureau. Makikita sa videong ito ng National Task Force for West Philippine Sea ang pagsita ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa barko ng Chinese Coast Guard na malapit sa Bajo de Masinloc sa Zambales. Ayon sa opisyal na pahayag ng NTFWPS nitong 12 ng Mayo, May 4 nangyari ang naturang insidente na isa lamang sa series of encounters ng Pilipinas at China sa loob ng West Philippine Sea. Dahil sa patuloy na maritime dispute sa pinag-aagawang teritoryo, regular na nagsasagawa ng Interagency Maritime Patrol ang PCG, BIFAR, PNP at AFP sa palibot ng West Philippine Sea. Samantala, 3 Chinese maritime militia rin ang pinaalis ng patrol ship ng Pilipinas sa Sabina Shoal sa Palawan noong May 7 at 8. As of May 9, 287 Chinese ships ang nakakalat sa West Philippine Sea. 34 sa bilang ay nananatili sa Julian Felipe Reef. Marso ngayong taon nang magsimulang postehan ng 200 Chinese vessels ang palibot ng Julian Felipe Reef. Noong May 3 ay dinulog na ng Department of Foreign Affairs sa Chinese government ang agresibong aksyon ng mga tauhan nito sa West Philippine Sea. Kinondena rin ng DFA ang iligal at matagal na pamamalagi ng mga Chinese vessels sa Philippine Maritime Zone. Base sa 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration, ang Pilipinas ang maeksklusibong karapatan sa West Philippine Sea. Kasabay nito ang pagbaliwala sa 9-dash line claim ng China. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News Cyber Guardians PH at CLTV, saan buwersa para sa Safe Cyberspace Campaign. Pagtatapos ng pandemya, hiling ng ilang Muslim na nagdiwang ng Eid al-Fitr sa City of San Fernando, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Creator Spirit, accompany creation as it groans in travail. Bring healing to the earth and to our lives, we pray. Lord, hear our prayer. Spirit of truth, protect us from the wiles of the devil, and save us from malicious speech and those who spread fake news, we pray. Lord, hear our prayer. Advocate Spirit, defend those who are persecuted and maligned as they stand for justice, freedom, and integrity, we pray. Lord, hear our prayer. Comforter Spirit, bring peace and comfort to those who tried by sickness, loneliness, and distress of any kind, we pray. Lord, hear our prayer. Life-giving Spirit, increase the divine life in us and bring the spirit of the dead, especially Liberato, to the joy of eternal life, we pray. Lord, hear our prayer. Holy Spirit, accept the thanksgiving of CLTV 36 and its staff on their 14th year anniversary and graciously grant success to the work of their hands, we pray. Lord, hear our prayer. Nagbabalik ng CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Hindi raw bababa sa 200,000 na kabataan ang hinihinalang biktima ng online abuse ngayong panahon ng pandemya, ayon yan sa Department of Justice. Kaya naman ng grupong Cyber Guardians PH at ang inyong istasyon na CLTV nagsanibwesa para sa isang safe cyberspace campaign. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Nagsanib puwersa ang community organization na Cyber Guardians Philippines at CLTV upang maisulong ang mga proyektong poprotekta sa mga kabataan na inaabuso o posibleng abusuhin gamit ang iba't ibang digital platforms. Sa virtual MOA signing nitong May 12, sinabi ni Cyber Guardians Philippine Core Member Representative Maria Concepcion Sangil na malaking tulong ang CLTV upang makapagbigay ng impormasyon sa taong bayan sa samot-saring cyber threats laban sa kabataan ng Gitnang Luzon. We're all focused on how we can spread awareness not only about this cybercrime, but also on all other forms of cyber threats against children and the youth, like cyberbullying, excessive use of social media, digital and online gaming addiction, and misinformation. Giit ng Cyber Guardians Philippines na mas naging talamak ang cybercrime ngayong pandemya dahil na rin sa hirap ng buhay. Madalas ay mismong kapamilya pa raw ang nag-uudyok sa mga kabataan upang gawin ang ilang online sexual activities kapalit ng pera. Kaya naman hangad ng samahan na magkaroon ng epektibong cybercrime awareness campaign sa buong bansa. We really need a whole one nation approach, which means that first of all, the government must have laws against it and must give justice to victims. Schools must have education not only for students but for parents and all the staff, and then the church. Ginarantyahan naman ng CLTV ang pakikibahagi sa mga programang magbibigay hustisya at solusyon kaugnay ng cybercrime problems ng bansa. Nag-commit din ang himpilan sa pagbuo ng mga storyang tututok sa karapatan ng kabataan. Indeed, the pandemic has not only brought about a health crisis, but also a children's rights crisis. The situation is truly urgent and alarming. It is complex. It is a complex challenge, but we at CLTV remain hopeful and strengthened to work together with Cyber Guardians PH and your partners as we raise awareness on protecting children from online sexual abuse and exploitation. Base sa DOJ Office of the Cybercrime Report, noong March 1 to May 24, 2020, umabot na sa 202,605 ang naitalang online sexual abuse sa bansa. Ito rin ang panahong nagsimula ang pandemya. Halos triple ang itinaas ng kaso kumpara sa mga kaparehong buwan noong 2019 na nakapagtala ng 76,561 cases. Rainiel Pawid, CLTV News.
Ginunita ng mga kapatid nating Muslim sa syudad ng San Fernando, Pampanga ang Eid al-Fitr o ang pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan ngayong araw. Ang ilan sa kanila ay pinagdasal daw na matapos na ang krisis na kinakaharap ng buong mundo dahil sa pandemya. Silipin natin ang kanilang selebrasyon sa report ni Paulo G. Santos. Ikalawang beses ng tinamaan ng mahigpit na quarantine protocol na naglilimita sa bilang ng mga tao ang pag-aayuno ng mga kapatid nating Muslim sa kanilang pagdiriwang ng Eid al-Fitr dito sa Barangay Kutud, syudad ng San Fernando, Pampanga. Ang kanilang pagtalima ay hindi lamang basta binantayan ng PNP, kundi sinabayan pa ng pamamahagi ng ayuda. Namahagi po tayo ng mga konting bigas, dilata at ng mga itlog at iba pa pong pagkain para po naman ang Philippine National Police, ang gobyerno ay kasama ng ating mga kapatid na Muslim sa pagse-celebrate po ng Eid al-Fitr. Nilimitahan sa 50% ang gathering sa bisinidad ng moske at bago pa umano ang selebrasyon ay inabisuhan na ng ilang Muslim community leader sa Pampanga na wag nang pumunta pa dito. Ay nung normal, wala pang pandemya, itong compound na ito, Muslim compound dito sa San Pedro Cotod, punong-puno po ito. Kung mapapansin nyo, ngayon, sa loob lang ng mosque, wala pang 50% yung nagsimba rito. Naging madali naman anya ang kooperasyon ng kanilang mga kapatid na Muslim dahil ang selebrasyon o pagtatapos ng Ramadan, maaari din naman umanong kahit sa bahay na lamang isagawa. Kasi beforehand, na-notify na namin sila na hanggang maaari, doon na sila sa kanilang mga bahay. Mostly ang nagsamba lang dito ngayong umaga, yung mga taga rito sa San Pedro Cotod. Si Aina Gandawali may espesyal na hiling kay Allah sa pagtatapos ng kanyang pag-aayuno, ang mawakasan na umano ang paghihirap ng mundo dahil sa pandemya. Ayon sa kanya, hindi sila sanay na manghingi o tumanggap ng ayuda dahil sanay silang maghanap buhay sa syudad ng San Fernando, ngunit dahil ngayong limitado ang paglabas ng tao, lugi sila sa kanilang negosyo. Yung mawala na yung ganitong pangyayari, yung pandemic, saka sana lahat ng sana maging bumalik sa dati lahat. Hindi naman binigyan ng malisya ni Kaiser Manguranda, ang Muslim Community Affairs Leader ng San Fernando, ang presensya ng PNP. Ang estratehiya umanong pamamahagi ng ayuda ay akmang-akma umano dahil mayorya ng mga nag-aayunong Muslim sa San Fernando ay may problema ngayon sa kabuhayan dulot ng pandemya. Nag-abot sila ng konting tulong, baka po sa alam nilang pagdaan sa pagsasacrifice. Pangalawa po, alam po nila na itong pandemic, na alam naman po natin, karamihan sa mga kapatid natin dito na Muslim is nagbi-business na hindi po kalakihan ng business po. Kasama si Art Consuelo, Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo naman balikan mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Sama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Izon. Maraming salamat at magandang gabi.